yung base ko talaga naka-flatten, no? I put my weight here. Pwedeng nakaganyan, pwedeng nakaganyan. Pwedeng gayon, pwedeng ganire. Okay? Sa posisyon na to, ito gagawin natin ha. Submission chain. Kuha muna tayo ng kimura. Baba, 90-degree angle. Okay? Pero importante, makuha mo yung angulo ha. Gagawa ka ng imaginary square. Chain to. Pasok dito ng ba? Wala ka ng flexibility ha. Kapit, if you can, elbow, reaching over his elbow para talagang kontrolado ko. Although I finish ang kimura, dahil mababa ka lang naman, angat mo na yung elbow, pero naka-pressure ka pa rin. Ikamot mo yung kamay sa sahig. Yun siya. Ito chain natin ha, diretso ng kamay, straight arm bar. As if may letter A akong ginagawa. Alam nyo na to, di ba? Kapit sa aking bicep, parang motor, baba. Yun siya. Tapos, chain na, angat. Buhat tayo ng Amerikana. Hit. Okay, anong next? Mula sa posisyon na to, kuha. Posture up. Position. Time out. Okay? Then, lipat sa kabila. Ito ka naman in. I know you know most of these things already. Kaya nga, i-chain lang natin to. Mabilis na pasada kasi ang mangyayari, sparring tayo na side mount. Balik tayo ng kimura. 90 degree, my elbow should be overlapping his. Sa madaling salita, mas malayo kasi kung mas malayo ang elbow niya, diretsuhin mo kamay mo. Diretsuhin mo. Kayang-kaya. Yan, pwede. Pero kung ang elbow ko, naka-overlap sa kanya, and I'm really doing the 90, hindi siya basa-basa. Kamot. Okay, straight arm bar. Letter A, hit. At dito, again, overlapping. Angat. Angat. Mount. Kuha. Arm bar to detail sa, nakapin siya, hindi hinahatak, nakabay, nakayakap. So if I fall down, I'm not using my arms, I'm using my lower back. Sa kabila.